my channel. Guys, for today's video, what I'm going to share with you is another discovery of mine, guys. So, ito nakita ko sa isang mall. So, actually, guys, hindi naman ako magaling when it comes to makeup. Pero I'm learning. And, alam mo na, pag marami ka ng makeup, and then marami ka ng mga lipsticks, marami ka ng mga gamit, sa drawer mo, what you want to have is something na you can carry sa mga travel, pero marami kang malalagay. So, ito yung papakita ko sa inyo, guys. Most of you might be aware of this already for those who are really fond of doing makeup and dun sa mga nag-service ng para sa makeup, mga ganon. So, ito yung lagi nilang bitbit. So, ano yun? Ito na! Tandadadun! Tada! Yes, guys! This is ano ang tawag dito? Beauty makeup kit, if that makes sense. Ano bang tawag dito? Basta beauty, ano ba nakalagay dito sa ay, may nakalagay siya. So, this is lighted mirror makeup kit. Okay? So, yun, lighted mirror makeup kit. So, yes, guys, makeup kit siya, but it has light inside. Okay? So, most of you, siguro nakikita yun yung mga nagpapamakeup sa inyo, yung mga dinadala ng mga makeup artist nyo na makeup kit, and then it has lights. Pag binukas mo, meron siyang lights. Meron mga LED lights. So, yung iba, bulb talaga. Yung iba naman, maliliit lang. So, first things first, bago ko siya i-open, sasabihin ko muna sa inyo kung paano ko siya nakuha, kung magkano ko siya nakuha, at kung saan ko siya nakuha. Okay. Ito, guys, ang original price niya, kung makikita natin dito sa kanyang tag is 1,999.75. Yes, so yun po yung original niyang price, 1,999.75. Mabibili po siya sa SM store or sa SM department store. Pero ako, nabili ko siya for 1,000 pesos lang. Bakit at paano po? Yung SM department store po, meron silang promo. Hindi ko lang alam, guys, kung hanggang kailan. Parang until mag-last yung kanilang stock, itong makeup kit. So, hindi ko talaga alam kung ilan siya. Ngayon, paano na siya makukuha na from 2,000 magiging 1,000 na lang? So, ano po siya? Kailangan nyo po makapurchase sa loob ng department store ng 2,000 pesos dapat yung ma-purchase nyo sa loob ng department store. So, kahit ano yan, guys, kahit saan, kahit anong tatak, kahit anong mga brands, kahit anong gamit, basta dapat worth 2,000 pesos yung receipt nyo. Okay? In my case, hindi ko, yung resibong ginamit ko, nung binili ko tong makeup kit ko, hindi na siya bagong resibo. Pero hindi naman sobrang tagal. Parang a week ago lang. Kasi tinanong ko yung cashier doon kung okay lang ba na nagamit na yung resibo like a week ago. Excuse me. A week or 2 weeks ago. Pwede naman daw. Basta, bibigyan kasi nila kayo ng stub, guys. So, may stop kasi binigay. Hindi lang basta porque may resibo ka, pwede na. Hindi po siya ganon. So, pag bumili kayo nun, guys, for example, nag-purchase kayo, marami kayong pinamili sa loob ng SM department store, pero wala pa kayo pambili ng makeup kit, see to it na mabibigyan kayo ng stop, at see to it na maitatabi nyo yun. And see to it na sasabihan nyo rin yung teller, or just for you to make sure, or para may pinangahawakan kayo na itanong nyo sa kanila if ever sabihin nyo, okay lang ba na a week muna bago ako bumili or 2 weeks muna bago ako bumili. At nagkakaupusat kasi talaga, guys. In my case, talagang yung nakita to ng mama ko kasi ewan ko, gusto ko lang talaga siya bilhin. I mean, gusto ko talaga bumili ng gift ganito. Before na pumunta kami sa SM North, saka sa Trinoma, may nakita kami mga ganito. Kaso, umaabot ng 5,000 to 6,000 ang isa. So, hindi naman worth it yun para sa akin kasi hindi naman ako into makeup talaga, or hindi naman ako magaling, or hindi naman ako nag-makeup service para gumastos ng ganun. So, yun, nakita to ng nanay ko, talagang tinanong niya agad yung cashier kung kailan magkakaroon, kung paano, ganyan-ganyan, etc. Yada-yada. Ganon. Ngayon, tapos ko na ba? Nasabi ko na ba sa lahat sa inyo? Yun lang naman, guys. Just make sure na meron kayong resibo na nagkakahalaga ng 2,000, yung mga pinamili nyo, and also, tapos mabibili nyo lang
lang siya ng 1,000 pesos. Okay? Ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung itsura niya. Ganito siya, guys. So, ano bang size niya? Wala siyang nakalagay na size, pero paano ko bisusukat? Ayan, yung kamay ko. Diba ito yung kamay ko? So, ganito siya, kaiksi, ganyan. Saka ganito. Okay? So, hindi naman siya ganun kalaki, guys. Ngayon, sa harap niya, meron siyang, of course, there's a lock. Meron din siyang susi, nasa loob lang yung susi. So, ito yung likod. Yung details niya, guys, ito, ano siya, para siyang leather, yung ganito niya. So, pag nadumihan, mahirap siyang linisin. So, make sure na hindi siya matitintahan ng ballpen na. And then, here's what's inside. Ta-da-da! Ayan, guys, yung nasa loob niya. So, ito yung mirror, and then there are LED lights. Ilan ba ito? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 12. 12, and then 6 per side. Ayan. So, ito naman siya, and then empowered siya ng USB. Ayan, ito siya. So, ito yung USB, tapos, ito naman yung on and off. On, off, tapos yung strength ng light. Merong pinakamahina, meron din pinakamalakas. Yan. So, kulay pink siya. Ano ba ito? Gamosa. Ano ba yung term doon sa loob? Ayan. So, meron siyang key. Ito yung susi niya. Mag-focus ka. So, ayan yung key. Yan. So, ayan yung key. Okay? Yan. So, ipapakita ko syempre sa inyo, guys, kung ano yung itsura niya pag nailawan na. Boring naman kung hindi ko ipapakita, diba? So, iilawan natin siya ngayon. Mahaba yung cord niya, guys. Sobrang haba. Kasi nga, pwede siyang pang makeup travel. Tapos, kung may, syempre, yung table and all. Diba? Live tayo eh. Ayan, guys. So, naisaksak ko na siya. And then, bubuksan natin siya. Parang hindi ko siya masira sa ginagawa ko. Okay. So, as I told you, meron siyang i-on ko muna. Ayan. Parang yun yung pinaka-strong. Okay. Magsimula tayo sa pinakamahina. So, ayan yung pinakamahina niya, guys. And then, ito yung sumunod. Second level, third, fourth, fifth, sixth, 7, 8, 9, 10. 10 siya. 10 yung level ba tawag? Level ng light niya. So, ganyan siya kalakas. So, ayan. Kung magkaano kayo, ganyan siya kalakas. Not bad for a personal makeup kit. Kung gagamitin mo lang naman siya sa bahay mo or kung ikaw lang naman yung gagamit, not bad for me, maliit lang siya. Siguro if you're going to use it in an event and then may make-upan ka, siguro you will exert effort para ma-meet niya yung level nung make-upan mo and then yung lapit niya and all. Kasi pang personal lang talaga siya, guys. So, ito yung ilaw niya pag nakaharap na sa akin. Ganito kalapit yan, guys. Yan. So, pag nag-makeup ako, kita ko yung sarili ko. Okay? Kaso pag lumayo na siya, kita pa rin naman. Kaso in my case, since I have my eyeglasses, mahirap talaga pag malayo na. So, yan. Ganyan siya kaliwanag pag malapit. And for me, it's fine. Kasi, ang importante kasi sa akin, merong light and all. Kasi cute siya. And, of course, the storage itself, diba? So, marami kang malalagay and then maganda ilalagyan niya. Ayun. Tarara! Okay, guys. Tapos, bababaan muna natin yung light bago natin siya patayin, guys. Para hindi siya masira agad. And, if you will ask kung napapalitan ba yung lights and all, nung tinanong ko yung staff ng SM department store, mahirap na nga daw palitan kasi babaklasin yung mirror and all. So, ayun. So, pag nasira naman yung lights niya, bye-bye na lang. So, hindi naman sabay-sabay masisira yan. Siguro one at a time. Pero, hindi na siya mapapalitan, guys. So, yun. Ingatan na lang yung paggamit. Ingatan na hindi mabagsak. And then, ingatan na kung di naman kinagamit, syempre, huwag nyo naman i-open yung light. Ayun. So, mas pag saka hindi na sana patay-sindi din. Or para hindi siya mapundi agad. Ayun. Anything else na nakalimutan ko?
So, ayun lang guys. I just wanna share this video kasi may mga nag-post kasi ako sa IG ko if you want me to make a review. Ay, hindi naman review. If you want me to share with you yung aking makeup kit. So, marami siyang nag-comment at nagsagot ng yes dun sa poll. Thank you so much guys for those who participated. I appreciate it a lot. Pasensya na kung late. Medyo busy lang. Ayun, what else? Ayun guys, so if you still have any questions or kung meron tanong kayo about dito, feel free to comment it below. And then, what else? If ever you still have suggestions about different videos na gusto nyong gawin ko, go ahead and comment it below. And please don't forget to give this video a thumbs up guys if feeling nyo deserving siya sa thumbs up. Please do so. And if you haven't subscribed yet to my channel, please hit that red button para makapag-subscribe kayo. And then, kung nakapag-subscribe na kayo, thank you so much, baby. And please, pwede mo rin i-click yung bell button para ma-notify ka naman pag may bago akong video. Yun lang guys. Thank you so much for watching and I do hope that you will wait for my next one. Bye!